blending brush. Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, maraming salamat ulit sa inyong pagtangkilik sa ating Heylesleyjane sessions. Ayan. So, eto na nga ang kaabang-abang dahil 2 years in the making po ang ating pagbabalik sa YouTube sa ating makeup session. Ayan. Kasi nung nakaraan, ang ginawa natin yung dalgona coffee. Ayan. Ayan, yaman din lamang na ECQ ngayon. Gagawa natin ng paraan niyang pagkabagot natin. Meron akong mga gamit dito sa bahay na aking binili nung mga nakaraan. So, hindi po ito sponsored na video. Okay, so meron tayong i-review na mga products. Well, actually ngayon, isa lang pala. Product. Meron tayong i-review na product. Isa siyang eyeshadow and face palette. It's from a local brand, but hindi siya ganun kamahalan. So, eto na ang ating i-review. Tadaan! Ayan, ito siya. It's a product from CARELINE. CARELINE Full Face Palette, Play to Slay. Ano ba ang laman nito? So, ito siya. Yan, napakagandang palette. In fairness, ang ganda ng packaging niya, very, parang Glossier, ganon. Yung unang version ng Glossier. Transparent na acrylic lang. Acrylic, plastic, something like that. Yung cover niya. It has 12 eyeshadow shades. Then, meron siyang 2 blush and a highlighter. Ito ha, share ko lang. Nagamit ko na siya. Bakit? Gumawa ako ng video para sana dito sa review na to nung isang araw. Ang ending, hindi pala na-record yung video. Natapos ko lahat. Pangalawa, so nung nakita ko hindi naka-record, inulit ko, binura ko yung isang mata. Nanigurado ako na naka-record siya. Natapos ko na ulit with lashes and everything. Pagtingin ko, 23 seconds lang ang na-record. Nakakainis. Inis talaga ako. So, ang ending, ulitin ko siya ngayon. So, eto na nga siya. Ang kinaganda sa kanya, nung na-try ko siya nung nakaraan, very versatile. Ang ganda ng shades niya. See, merong mga light tone, merong mga dark tones. So, may mga metallics, may mattes. Kaya, ang ganda niya. Pwede siyang gamitin ng day to night makeup. So, gagamitin natin siya ngayon ng night makeup. Yan ang gagawin natin. Night makeup using only 1 palette. Nalagyan ko na ng base yung mukha ko. Nakapaglagay na ako ng foundation, powder, and contour, also the kilay. But, wala pa tayong blush, highlight, and eyeshadow. So, dadagdagan na lang din natin yung lashes and everything. Ipapakita ko na lang sa inyo yung swatch ko. I-insert na lang natin siya yung nakaraang video. Kasi nakuhaan naman yata dun sa nakaraang video yung swatch. So, I think, kahit yung swatch na lang, ipapakita ko sa inyo. Ngayon, gagawin natin, we will be using ang ating Play to Slay palette from CARELINE. Yan. So, we will start off by putting makeup base. Okay, yan. Ganyan mo lang siya. Itap mo lang siya ng itap. Ganyan. We will start off by using a blending brush. Ang gagamitin muna natin is this one. Ito. It's a matte shade na medyo warm brown. Ilalagay lang natin siya dito sa outer corner ng ating mata. Outer corner towards the inner, okay? So, maglalagay lang tayo na parang border ng ating crease. So, from here, blend. Papasok. Then, dagdag ka lang ng kulay. Dagdag ka lang ng dagdag. Huwag mong bibiglain kasi mas madaling magdagdag kaysa magbawas. Build it up lang. Build up the color. Ganun lang. Build up lang ng build up. Then, blend. Okay? Ang gusto ko lang, yung meron lang siyang depth. Malaman lang natin kung saan lang hanggang saan yung socket. Ayan o.
makikita mo kung nasaan yung kulay, nandun yung lubog ng mata mo, yung socket. Yun ang gusto mong sundan. Sa matte, pagka kinuha mo siya with a blending brush, may tendency siya na mag-powder. But, ang presyo naman kasi ng ating CARELINE Play to Slay Face Palette is 275 pesos. So, I bought this in Robinson's department store. 275 pesos. Aangal ka pa ba? Meron ka ng eyeshadow at meron ka ng blush at meron ka ng highlighter. Hindi ka natalo, best. I swear. Tsaka hindi siya yung sobrang powdery. Meron kasing mga products na powdery and at the same time chalky na hindi naman na nagtatransfer dun sa balat yung color niya. Hindi to ganon. Nagpa-powder siya kasi nakakakuha ka ng product. And nakikita nyo naman nice yung color payoff niya sa ating skin. Ganda niya, in fairness. Bet ko to. Yan. Okay ka na dyan. Makakreate ka lang nung depth na gusto mo. Gusto lang natin malaman kung nasan ang ating crease. After that, move on na tayo. So ako, ang gusto kong gamitin kulay is this one, yung pink. Pink-ish na medyo reddish siya. Maglalaro tayo medyo dun sa mga darker. Somehow, somehow. Hindi man talaga siya dark. So, para lang siyang rosy pink, ganon. Parang ganon. Iaangat ko lang siya ng konti from dun sa ginawa kong border natin na lighter shade ng brown. Angat lang natin ng konti para umangat din yung kulay na ilalagay natin. By the way, meron lang mga kulay na nagpa-powder. Etong color pink, hindi siya nagpa-powder. Yan. Using this brush, para siyang bullet brush, but it's a little bit bigger. Na parang blending din somehow. So, gagamit lang tayo ng darker shade. Ako, I would use this one. Warm brown na may magka-reddish, parang brick brown, ganon. Tapos lalagay ko lang siya dito sa outer corner ng eyes. Diyan lang, i-concentrate lang natin siya dyan sa area yan. Dito lang yan siya. Then, dito naman sa inner corner. I like it this way. Gusto ko siyang ganyan. Maganda siyang ganyan. Maglalagay lang ako ng eyeliner. So, nakapag-eyeliner na tayo. Ang gagawin na natin next is yung inner lid. So, ang gagamitin natin, this color. So, gagamitin lang natin siya as base. This one. Then, we'll proceed to shimmer. So, gusto ko itong mga metallic colors niya. So, we will just be using this one and this one. So, we will be using a small shader brush. Tapos, etong color na to, yun ang ilalagay natin close to the lash line. Medyo nagpa-powder din siya. So, medyo ingat lang tayo. So, ako, I like to just tap it. Yan. Lalo na pagka kunyari nagpa-powder, yun ang technique natin dyan. Itatap-tap muna natin para lang matransfer yung pigments doon. Then, blend it a little bit using the same brush. Yan, medyo nyo na, swipe mo siya. Alam mo, ang ganda niya, no? Gusto ko siya kasi isang application pa lang, pero pakak na yung kulay niya. Kudos to CARELINE. Okay na ako dito. I just want it to be a little bit darker. Kasi, kung ilalagay natin siya na ito lang, hindi siya enough. I'll show you
So, kung ilalagay ko siya dito, ayan siya. It's not dark enough. Not like kung lalagyan natin nito. Walang primer to, kaya wala rin siya foundation. So, walang pinagkakapitan yung kumbaga, close yung pores din dito eh. Yan na. Yan. So, na-darken na natin. Tapos, tsaka tayo maglagay ng pigment. Same color. Tsaka natin siya i-swipe dito. Yan. So, ito kasi, parang naging medyo copper-ish gold lang siya. Ganun. Pero, with this one, darker na siya. Yun yung reason kung bakit natin siya nilagyan ng darker na eyeshadow bago natin nilagay yung ating metallic color. So, now, we'll proceed dun sa metallic color. You'll also be using a shader brush. This one. Then, swipe. Diba? Gosh! Alam niyo, hindi sayang yung pera dito. I swear. For 275 pesos, come on! Come on. Let's be honest. Careline has been doing really well. Good job talaga. As in. Diba? Ang gusto ko lang gawin ngayon, gamitin natin this one. Yung medyo red-ish na metallic. Gusto ko siya dito sa may ibabaw. So, parang yun yung magiging transition natin. Yan. Oh, wow. Alam mo, ang ganda ng mga metallics nila, no? Lutang na lutang. Tsaka hindi siya yung glittery. Shimmer talaga siya. Very metallic. Ang ganda, ang ganda. I love it. Ang ganda ng color niya. With the same blending brush earlier, darken lang natin yun dito para mag-blend na siya dun sa shimmer. Ang gagamitin natin, same color, is the pink one. From the outside towards the inner. Then blend. Next, dito na tayo sa ating lower lash line. So, yung bullet brush kanina, gamitin din natin ngayon. I will be using this color. Yan. Lalagay natin siya dito sa lower lash line. Try naman natin gamitin yung ibang shimmery shades dito. So, I wanna try this one out. Ito. Lagay natin siya dito sa lower. Sa may inner corner towards dito sa baba. Yan. So, ang gagamitin natin is this one. Tapos, lalagay natin siya banda sa may tear ducts. Pero dito sa baba. Yan. Dito. Intensify ko lang ang eyeliner. Then, we'll put lashes. Then we're done. Here we go. Ang kulang na lang natin is blush and highlighter. So, gagamitin natin yung blush. Sorry, may stain na yung brush ko kasi puti yung bristles niya. So, yeah. Let's try yung darker one. Sige. Pero syempre, konti lang na. Takot ako eh. Try natin siya dito sa taas. Pigmented siya, I can say. Pero takot ako. Kaya, hindi ko siya kinakaskas. I'm just tapping it sa ibabaw. As in, sobrang light lang nung pagkakatap. Na parang halos wala siyang nakukuha. But, I tell you, ayan putok na siya So, from here, swipe it down towards doon sa apples ng cheek. Yan. Then, gamitin natin yung lighter na blush. Dito sa apples ng cheeks. Sa ibabaw lang. Yan, bam. There you go. Wow! Yeah! In fairness, effect talaga tong palette na to. Lagyan ko lang yung nose ko because, kunyari, gininaw ka lang ng konti, kinilig ka ng konti, ganyan. Charot. Then, we'll be using yung highlighter. Lagyan mo natin yung Cupid's bow kasi
Lagay tayo ng lipstick pala. Sa tip ng ilong kasi wala tayo nun eh. So, gagawa ka lang ng illusion. Very light. Then, dito. Sa bridge ng ilong. Para kanyari, medyo mataas siya. Uy, ang ganda ng highlighter. Swear. Very promising, in fairness. Okay, so dito na tayo. Alin naman kasi ng brush na ginagamit ko. Okay, eto. Gamitin natin siya. Oh, wow. Is poppin', mami. Is poppin'. Okay, sa kabila. Ganda. Alam nyo, sa totoo lang ha, yung 275, willing akong magbayad ng 275 para lang do sa highlighter. Which is, yun na yung price nitong palette na to, na meron ka 2 blush plus 12 na eyeshadow shades. Talo? Talo? Hindi. Panalo ka na dun, besh. Oh my God. May pang night makeup ka na, may pang day makeup ka pa. Ano pang hahanapin mo? Yun lang, wala lang siyang applicator. Wala siyang applicator because of yung lalagyanan niya. Wala namang mapaglalagyan. And also, para sa 275, I don't think hahanapan pa natin siya ng applicator. Diba? Then, maglalagay ako ng lipstick. Ito na siya. Ito na ang ating complete look using our Careline Full Face Palette Play to Slay. Yan. Sobrang ganda nitong palette na to. If I could rate it from 1 to 10, 1 being the worst, tapos 10 being the best, I can say na this could pass as 8.9. Bakit 8.9? So, it can improve with the consistency. Yung sa pagiging powdery niya, pwede pang mag-improve yon. Pigment payoff, okay na ako doon. What else can I improve with this? Yung sa packaging niya, okay yung packaging. Maganda yung packaging niya actually. It's very pleasing. Ang target market probably teenagers, high school to college, gano'n. Then, siguro meron pa tayong mapaglalagyan ng makeup applicator siguro. Kahit isang brush lang, ganyan, para lang doon sa mga eyeshadow or brush for the highlight. Kahit magagamit lang for everyday na at least nandito na lang lahat. Hindi na kailangan ng any other pouch, something like that. But this product is incredible! Yay! Ayan. Sana nag-enjoy kayo sa ating review ng ating Careline product, sa ating full face palette na Play to Slay. Yan. So, this is the look that I made with the palette. This one. So, lahat ng ginamit natin from eyeshadow, blush to highlight, ito lang. Etong palette lang na to. I hope you guys learned something and sana matry nyo rin yung products ng local brands. Yan, like Careline, Ever Bilena. Let's be proud of what we have. Let's take pride of the brands na nagtataas ng level nila para iangat din yung level ng ating makeup industry. Kumbaga, in an international level, ganun na siya eh. In fairness ha. I've tried also the other products of Ever Bilena. It's amazing, I tell you. We will have reviews of the other products. I have some products here na from Ever Bilena and I can make a review. So, with this, it's super amazing. It's 8.9 for me. It's very recommendable. You guys, this is just 275 pesos. Hindi ka na manghihinayang na bumili. So much for that. Maraming salamat. Again, this is Heylesleyjane. Please follow my social media accounts. My Instagram is Heylesleyjane. You can also follow me on Twitter. It's Heylesleyjane. Also, please like my Facebook page. It's lesleyjane.makeup. Ayan, maraming salamat and I'll see you guys on our next video.